May pakorasan po, Papa MJ po kabalen. Ingke kayo pong talasuyo. At yung po nga ni Kening San Ildefonso Magalang. Mas balo de kilag yung balitukan. Soy, Kening KMK Memorial Park. Bayan talaga da sementeryo. Ayan soy. Murang-mura Kenny soy. Ganaganang klaseng kaida soy. Murang-mura yan. Syempre, luban tayo, pasyalan tayo king kilog. Bakit ko kaya BKE, Boy Agnes, ayan. Kamusta po Boy Agnes? Ayan. Nya pala ka no Boy Agnes siya lagyo, nembangnas, pamendilo lame. Hoy, wala ako sa kaya pagnangan mi. Kareng na ganang ikit kong sementeryo. Aliya makatakot ini. Bala mo parkya, balang playground niya. Alam mo naman, as nang kalinis, as nang kalwalas, peacefuling lugar. Kabalen, kening KMK at ilang ausan pavilion. Kening kanong pavilion na ini. Yapin po kaning area ngayon ni for last viewing. Itang tampe katawliming akit ing Meglakwan o ing Meko. Keni pong area ngayon yan. Masanting niya po. Maluwalas, masanting bala mo garden niya naman. Nya kabalen, iboyag na sayan. Last viewing pa kalawin nyo na po. Kabalen, reni naman pong apartment da Kenny. Ayan, nala naman kamura. 28,000 pesos. Medina na kametong. Kabalen, aba pong mura. Abang alapang masyadong kaya, pwede na kayo pong mag-inquire. Karelabang kanito, apili yu po ingke kayong burinong nukari ko pwesto po. Kabalen, alita naman po manalangin na ating mawala kay katamo, pero bisa kat bisa, mirastangan po ken, mas masanting na ing makaredy. Nung karengalwang sementeryo o memorial park, problema la ring karelang parkingan. Uling rin tao kaya kalan ngeni, di sa kenongan, di motor. Keni pong KMK, aliya po problema yan. Ayan, atila pong apata area. Ayan, atila pong apata areang parkingan. Sir, bala pong metong area, pilan po yung kasyang sakin? 30 siya. 30, so time is 4, 120 nya. Kabalen, po problema kening parkingan lat. Kabalen, kareni naman pong loan o retang bala mo regular king kukutkot da king makanyan. Nalamo pong kamura 55,000 ya mo po up to 2 bodies. Kaywat reta pong kareta pong kamag-anak yu na karetang mekutkot karetang lumang sementeryo na butol na lamo po. Pwede la pong isabe o pwede la pong ikabit kini nya. Reta po anjang pilan kano. Basta karetang bayo up to 2 bodies. Makanyan mo po kamura karening loan. 55,000 iya mo po. Ayan. Kabalen, reni naman po mo sila da kini. As na lamong kamura. 160,000. Makanyane po kasanting ingke kayong museleo. Bala mo baleya o balam office king kilog matibela. Ayan, abang mura po, malyari na kayo pong mag-reserve Kenny. Kening KMK Memorial Parks Kabalen. Ayan, tila pong libreng toilet o CR. Ayan po. Atin na pong panlalaki yan. Lamentala po nung makanalakalinis ang po pang kasanting. Ayan, Kabalen, nakakit yun po. Ayan, pwede kayong manimo. Pwede kayong mag-CR. Makatiles po, malinis. Masanting lang yung banyo. Kaya ba't kayo naman po netong. Ayan, natin lang pang PWD. Nyanig pa may na makanyan. Nyanig pa may na makanyan. Memorial yan, pang PWD yan. Kalinis na sa'yo. Atin lang CR, pero siguro naman pwede kayo rin magdilo Kenny. Ayan, siyempre so ining pambabae. Ayan, Kabalen. Ayan. Kalinis mo naman Kenny. Makatiles, malinis diba? Kabalen, natuna po Kenny office na ng KMK Memorial Park. Nang tamo, i-confirm tamo na manibat ang karera nung makanano sila talaga kamura KMK Memorial Park. Tara, nang tala rin officer da.
Hello po, ma'am. Ma'am, gaano po ba kamura dito sa KMK Memorial Park? Yes, oy, murang-mura talaga dito sa KMK Memorial Park. Sa totoo lang yan, imagine, yung pinakamababa naming presyo dito ay apartment type. Ang halaga niya is only 28,000 pesos only, pero napakapal niya, matibay. Nakita mo naman, Soy, kanina kung gaano yung kalinis, kaganda. Kung i-compare natin sa ibang yung apartment type namin ito, makakapal yan. Kaya safe lang kahit umulan o bumagyo, wala po tayong magiging problema. Ayan, nakita nga namin kanina, ma'am, ang titibay, makakapal. Ayan, magkano po ulit yon, ma'am? 28,000 lang po, Soy. So, 28,000 pwede ka na, no, ma'am? Oh, good for one bodies po ita, sir. Pero, ita pong one body na ita, after 10 years, pwede po ninyo i-reopen to use again. Makanano naman po, ma'am, nung sakali man at kayong kamag-anak karetang lumang sementeryo, pwede la po bang iabe ka rin? Okay mo po ba? Yes po, Soy. Pwedeng-pwede. Basta kasabay po ng interment ng taong ililibing ninyo, wala pong bayad. Unlike po sa ibang memorial, nababalitaan ko po na may bayad po per head. Pero dito po, unli Per po bone kahit niya, ma'am. Opo, per bone po. Kahit po dito, basta isabay lang po, kahit ilang pong bone, pwedeng Walang pwede po. problema, Wala basta't pong kasya bayad. po, no? Opo, sir. Ma'am, ano naman po yung kasunod na type o second type? Bali, yung pangalawa nating type is loan type kung tawagin. Bali, yun po ay nagkakahalaga ng 55,000, sir. Then, good for 2 bodies na po yun. At ang design niya po is yung nakabangko sa lupa. Sa lupa. Opo, sir. Tapos, same po dun sa nasabi ko kanina, kapag kasinabay po yung internet, pwede rin po kayong magsama ng mga buto. Na ng pwedeng mga- ilipat, no, ma'am? Opo, so pwede yun. Tapos po, kung hindi naman po kaya yung halagang 55,000, sir, nag-o-offer kami ngayon ng no down payment. No down payment? Yes po, sorry. So, installment, ma'am. Pwede po. Meron po kami in-offer ng 1 year, 2 years, and 3 years. So, para hindi sila mabigatan, no? Depende na po sa kanila kung ano yung pipiliin nilang plan. Then yung 3 years po namin, so pinakamura. Only 2,000 per month. Good 2,000 price. per Yes po, month? Soy. Parang kumuha lang ng motor, no, ma'am? Murang-mura. Mahal pa ang motor, Soy. 3,000, 4,000 na ang motor ngayon, Soy. Dito Wapin, sa amin, ma'am. 2,000 lang per month. Very affordable po talaga ang loan type namin. Ma'am, ano pa po yung ibang type niyo dyan na meron kayo? Bali, Soy, meron pa tayong pangatlong lot. Bali, tawag doon is Mausoleum type. Yun yung pinakamagandang loto talaga namin dito kasi karamihan ng client namin is Mausoleum type ang kinukuha nila. Magkano naman po yun, ma'am? Sa halagang 160,000 lang, Soy. 160,000 lang po? Tama ka, Soy. Murang-mura. Compare sa ibang memorial na halos sa nalilinig ko lang, ha? Kasi nasasabi nila more than minsan 500,000. Meron pa nga akong nabalita nun. Nasa more than 1 million po eh. Dito po, ma'am, is Only 160,000, Soy. 160,000. Murang-mura talaga kami rito. Ano po ba meron dyan sa Mausoleo, ma'am? Ang Mausoleo kasi namin, bali po, nakita nyo naman kanina nung naglibot kayo na barang bahay siya. Na Barang pwede bahay. mong, malaki siya. Kasi ang ano na tong 160 na to, nag-ano siya ng 20 square meter. 20 square meter. Oo. Bali, so itang Mausoleo natin is 20 square meter, good for 4 bodies. 4 bodies. 4 bodies, Soy. Pero itang dalawang 2 bodies na nasa ibabaw niya, reusable po siya after 10 years. So, ibig sabihin, yung 4 bodies, nagpo-continuous lang yan, unlimited na siya. Basta po, every 10 years lang gagamitin. So ganun din po yan, ma'am. Pwede rin magpasok ng mga buto na galing sa mga lumang sementeryo. Basta't isabay, wala pong problema, no? Walang problema, wala din pong bayad dito, sir. Ma'am, yung mga gusto pong kumuha dito sa KMK Memorial Park, ano po yung mga benefits nila? So, marami pong benefits na makukuha rito lahat ng client na gustong kumuha rito sa KMK Memorial Park. Una, malaki po ang parking area ng KMK. Halimbawa na lang, tuwing undas, wala po sila magiging problema kahit gaano po sila karami. Pangalawa, dito po sa KMK, very peaceful, malinis po. Bakit malinis? Kasi araw-araw po naglilinis. Meron po kaming maintenance talagang nakatalaga ng kumpanya. Then next po is yung CCTV, 24 hours coverage po natin ito. Kaya safe po talaga lahat. Pang-apat, yung
Mount Arayat View. Nakita mo naman, Soy, napakaganda ng Mount Arayat View. Dito, lahat ng client namin, pwede po silang mag-biking, exercise, walking, pwede po, basta po, client po sila dito sa KMK. Ang panglima, tuwing gabi po, Soy, kasi madilim po. Kahit naman sa ibang memorial, madilim siguro. Pero dito po sa atin, marami pong solar na nakapalibot sa loob ng memorial. So maliwanag no ma'am. Maliwanag po talaga. Then may pang sunod natin sa drainage. Drainage po natin is nakadesign na. Bago pa po umpisa ng pagtayo ng memorial, meron na po siyang drainage na nakatalaga dun sa may project. So hindi talaga siya binabaha no ma'am. Hindi. Kasi meron po tayong drainage, paluwal po talaga ito. So kahit umulan po, walang problema. Dahil tsaka simentado na ma'am. Opo. Ano po yung kasunod ma'am? Next is yung COO certificate. Ano po ba yung COO? Certificate of Ownership po, binibigay po namin yan sa lahat ng client na mag-full paid. After po na mag-full paid ng client, bali po yun na binibigay namin na papel para katunayan po na sa kanila na yung loting kinuha nila rito. Meron po kasing sabi-sabi na may kontrata. Hindi po totoo yun. Kasi po, pagka binili niyo po, binayaran niyo na po, kapalit po ng pera ibinigay niyo sa amin is certificate of ownership o pag-aari niyo yun. So mas maganda po ma'am yung mga para hindi sila naguguluhan o kung ano may mga nasasagap nilang sabi-sabi. So mas maganda mag-inquire na lang po dito na ma'am. Yes, so tama po yan. Para po ma-clear out po natin lahat ng alanganin nila. Gusto nilang itanong dito po sa memorial. Mag-inquire lang po sila para po mas clear out. Huwag silang mag-inquire sa mga kapitbahay na ma'am. Mas okay po yun.